dito. Tayo, anong sabi nung, ano, yung, sino po nagrekomenda po sa inyo dito, tay? Nagtitinda po nga sa Pagita. Nagtitinda ng sampagita? Nagdi-deliver Di ba po may yung Mama Mary kayo? sa amin. Taga ron po yun sa inyo, tay? Hindi po taga Pampanga. At taga Pampanga po siya. So, araw-araw po, nagtitinda siya ng sampagita doon? Yung linggo po, nagdi-deliver sa amin ng Sampagita. Kahit wala ako, sinasabi na nila doon. Pag bumalik na kami, nakita kami, binabayaran na lang namin doble. Paano po yun? Nagkusa siya na sinabi po sa inyo? Usap. Na, Chinese hospital, nagpagamot ka. Kaya nga, Training walang pa yun, nagastos mo. ako. Metropolitan. dito nga, sa Lipin na may Jesus Nazareno. Ano, pangalan lang, tapos Address. binaybay namin dito. Yung may Chinese hospital, at saka yung Kasi Batman, hindi tsaka namin yung po alam. Metropolitan, ang doktor. Pero totoo naman po talaga yung ano, yung sa pakiramdam mo niya na talagang parang, para ka ng kandila na unti-unti na pinapatay Espiritu ka. sa pakiramdam mo. Kasi sakit sa Hinang-hina na po kayo. sa kalungkutan. Pero sa pakiramdam niyo po ngayon, tay, Yung sakit mo rin, nagmula sa kalungkutan. Malalaman dahil ko sa yan yung nabubusas ako. pasang lang. Nagtataka kayo 1 million, hindi sana. kita mo naman, tay, kanina, yung asawa mo. Di ba, sabi niya, Kasi po, masama po siya na pati sa akin tuloy na dahil. ano tay, ano may sama? Masama siya ng loob sa mga anak ko. Yun ang pinanlaban ni Satanas sa kanya, tay. Kaya pala mahina yung physical na katawan niya kanina pagkatapos na napalaya si Satanas sa kanyang katawan. Pero tay, bagamat ganyan man ang sitwasyon, tay, maraming salamat, tatay, sa inyong pagtitiwala sa Alipin na may Jesus Nazareno. At salamat din po sa nagrekomenda kina tatay sa kanilang mag-asawa. Yung nagtitinda ng sampagita. Sampo kayo sa Bulacan, tay? Liptong po, barangay Liptong. Barangay Liptong, May Kawayan, Bulacan. Sige, tatay. Bye-bye, tay. Maraming salamat po. Okay.